People, welcome to my channel, and for today's vlog, mag-unboxing po tayo ng Remax selfie live stream. Tama ba? Yes. Ayan, ring light po siya at magagamit po natin for our next vlogs. Pero bago po yan, kung bago ka pa po sa channel ko, please like this video, at kung hindi ko pa po kayo subscriber, please subscribe at pakihit na rin po ng bell button para updated kayo every time na may bago akong upload na video. Ayan, gano'n ba ka-importante ang dapat na magkaroon tayo ng ring light? Lalo na pagka mga ganitong nasa loob lang kayo ng room, sitting vlog ang gagawin ninyo, siguro mas maganda kung may ring light talaga kayo. Kailangan mag-invest talaga ng ring light. Kasi lalo na sa room ko, wala naman siyang bintana na pwede tayong humarap sa bintana para maliwanag. Umaasa lang ako sa fluorescent at kagaya niyan medyo madilim. At magkakaroon ako ng mga reaction video in the future. May nagre-request sa akin na gawan ko daw ng reaction yung video na yon. So, kailangan talaga may ring light tayo. At, ang kagandahan kasi ng ring light, kasi magbibigay siya ng soft effect sa video or sa photo. Ayun. Then, maglilesan din siya ng mga blemishes sa mukha natin. Siyempre, hindi naman tayo mga artistahin ng kutis para perfect yung capture ng ng video natin. Kailangan natin ng ring light. At yan, I'm sure yung iba sa inyo meron na rin kayong ganito. Mag-unboxing tayo ngayon. Alamin natin kung ano pang meron sa loob ng box na to. Ayan, samahan nyo akong mag-unboxing. At i-review din natin siya after na i-unbox natin. Isi-set up natin kung paano set up ang gagawin. At kung kung gaano siya kaganda yung effect. Try natin. So, ito na. First is yung tripod. Ayan. It's just a gift from someone. At dahil alam nga niya na mahilig ako sa puti, it comes with 3 colors: black, gray, and white. Yung binigay yata sa kanya is color black. Tapos sabi niya ayoko niyan. Tapos, binigyan ulit siya ng gray. Sabi niya, hindi, kasi ang ginagamit ko lang talaga puti. Kaya, ayun, puti yung nakuha. Kasi alam niya talagang, medyo hindi ako happy sa ibang kulay. Hindi ako ganun kano sa ibang kulay talaga. Kahit na anong mga gamit-gamit, pag puti talagang as in, happy yung puso ko. Pero pag ibang kulay, medyo hindi siya masarap tingnan sa mata ko. Kaya, yun. Talaga, ni-request niya talagang white. Nangalkal pa daw sila sa bodega. Thank you sa nagbigay. Talagang makakatulong siya ng malaki sa channel ko. Kasi lalo na sa room ko ngayon na medyo madilim yung ilaw. Unlike before, kasi pag nag-sit down vlog ako or nagla-live ako, nasa gilid ko lang yung bintana. Tsaka sobrang laki talaga nung fluorescent tong room na yon. Ito kasi medyo madilim siya. Kaya kailangan talaga ng ring light.
Ayun, madali lang daw siyang i-assemble. Try natin i-assemble. Kung kakayanin natin. Ito na po mismo yung pinaka-fluorescent. Ayan. Lalagay natin dito. Oops, di ko sure kung tama bang ginagawa ko. Am I doing the right thing? Medyo malapad yung tripod niya sa lamesa. Paano na ba to? Hindi ako marunong. Oops, napapasikip ko yata siya. Ayun. Gumagamit din naman ako ng ibang kulay. Ang pinaka-paborito ko talaga is white. Pero okay din naman sa akin yung black or red. Ayan. Kaya yung dalawang cellphone ko, kulay red. Yung bed is white, tapos ito black and white. As in, yun lang talaga yung parang medyo katangkap-tangkap sa paningin ko na kulay. Pag ibang kulay, parang hindi na siya ganun kaano sa akin. Yun, iba-iba talaga tayo. Yung iba mahilig sa green, blue. Ayun. Mukhang mali yung pagkakabit ko. Paano ba ito? Luluwagan at sisikipan? Ayan. Kahit saan naman siya yata. Ito yata sa likod. Mahirap. Madali lang daw siya i-assemble, pero hirap na hirap ako. Ayan. So, nakaya din natin. At taas talaga siya. Dito tayo sa baba. Gaano ba kalayo dapat ang ring light mula sa inyo? Dapat daw 2 feet. 2 feet away from you. Ayan. So, lalagay natin to. Kita ba? Sensya na at medyo madilim talaga sa room ko. Unlike before, na maliwanag talaga siya. Ayun, hindi ko na alam kung paano ikabit. Ayun, tapos, ang kagandahan kasi sa ring light na to, kunyari, sabay-sabay yung pagla-live nyo. Nag-live kayo sa Facebook, Instagram, or YouTube. Pwedeng sabay-sabay kung meron kayong tatlong cellphone, di ba? Yayamanin. Tatlong cellphone talaga. Ayun, pwede siyang sabay-sabay na nagla-live. Kasi, tatlo yung pwedeng ilagay na cellphone. Ayun. Ito yung sa isa. Parang, ayun. Tapos, movable siya. Pwede mong payuko na gano'n, or ano, depende kung nagtitiktok ka, kung nagsasayaw ka, kung anong, kung tumbling-tumbling yung gawin ninyo. Tatumbling-tumbling din siya yan. Paikot-ikot lang, parang siya lang, pinapaikot-ikot ka, charot. Diba? Ikot-ikot. Yan. Pinapaikot ka hanggang mahilo ka, charot lang. Ayun. Ito yung pangalawa. Ayan. So, ginamit ko kasi yung cellphone ko sa background music. Kaya wala tayong maititesting na cellphone. Mamaya kunin natin dyan. Para-paraan guys, kasi hindi ko alam kung maririnig ako ng tama, ng klaro. Kasi ang layo talaga ng camera ko. Tapos, medyo maingay sa labas, kaya nilalagyan natin ng background music para hindi ganun makakasagap. Sensya na. Kaya, ayun, para-paraan tayo. Ayun, so natapos na tayo.
Medyo malaki talaga yung box niya. At, itatry na natin siyang pailawin. Kung gaano siya kaliwanag. It comes with USB siya. Ayun. Kaya kung meron kayo yung mga charger ng cellphones, ganon, yung adapter niya mismo, doon na niya sa ilalagay. Pwede rin sa laptop. Kasi nga, USB. Hindi siya yung ano na jack. Ayun. Nating pailawin. Sana gumana na siya ng maayos. Ayan. 3 color light source. 3 klase yung ilaw niya. Kaya itatry natin ngayon. Ayun, yung una. Patay pala. Ayun yung una. Ito yata yung warm light. Bakit ganun? On and off nga pala. Yun, on and off. Tapos, sa gitna, yung push, kung mamimili ka ng kung anong kulay ang gusto mo. Ayan yata yung warm light. Ayan yung light. White light. Ayan yung light warm light. Ayan. 3. So, pwede mo siyang hinaan. Ayan, yung negative sign, ang pipindutin mo para hinaan mo yung ilaw. Tapos, pwede mo rin siyang lakasan. Depende sa light na kailangan mo. So, ayun, maliwanag na. Yung cellphone ang pwede mong mailagay. At, pwede nyong ipatayo yung cellphone kasi naiikot siya. Pwede mo siyang pwedeng nakahiga or nakatayo yung cellphone. So, kung kunyari, nag-i-smule kayo or Star Maker or Tag, Bigo, yung mga ganon, yung mga live na singing apps, pwede kasi 3. Pwedeng sabay-sabay yon. O di kaya naka-live ng Facebook or YouTube yung isa, tapos source ng music ninyo yung kabila. So, maganda siya. Sobrang useful talaga na meron kang ring light na mag-invest ng ring light. Kasi, yung mga, syempre hindi naman perfect yung natin, yung mga blemishes tayo, yun hindi siya nakikita na. Ayan, so that's all for today's vlog. Nawa po, nag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa unboxing natin. And see you on my next upload video. Bye!